Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. So for today's video guys, mag-unboxing po tayo ngayon. Meron po kasi kaming dumating na freebies. So i-unboxing natin to ngayon guys. Pero bago po ang lahat, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe this channel. Follow me to my Instagram and to my FB page. So tara na guys, at tayo na ay mag-unboxing. So ito na nga guys. Ang laki niya. Yan. So ito guys, freebies lang ito. Yan. Gaming chair na freebies. So, ito guys yung manual niya kung paano natin siya bubuuhin. Ayan. So, madali lang dahil meron na siya kung saan mo isusok-sok, saan ilalagay yung mga parts ng chair na to. Ayan. Tutulungan ako ng anak ko. Ayan. Siya pala ang magbubuo kasi hindi ako marunong. Ba? Guys, ito na yung ating Predator gaming chair. Yan. So, na-assemble na siya. Guys, yung ating Predator gaming chair. Ayan. Tapos meron din yung adjustment.
So guys, kung di ka po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe this channel. Follow me to my Instagram and to my FB page. Bye guys!